Before vaccination, meron tayong 6 papers na we filled upon. First dito is COVID vaccination consent form and waiver of liability. And pag health workers ka, kailangan na i-present pang PRC ID mo para masama ka sa A1 category. Then third, kailangan mong filled upon personal information and then medical history. Like for example, kung mayroon kang heart disease, kidney disease, kung pregnant ka, etc. Tapos dito naman ang patient assessment. Like for example, kung may allergy ka, ganon. Tapos dito naman, ito yung booking form for vaccination. Ilalagay mo pa rin ang personal information and then medical history. Dito naman, 6-page, pinaka-last, ang iyong consent. Sticker. Bakuna sa labusa. What's up? Para mas Mag-aantay na lang tayo ng ating vaccine. Dito tayo sa step 2. Tapos tayo sa step 1. Ma'am, yung second dose, yung ano po, sa May 28 po. May 28? Yes po. Yan, nakabak. Ito na lang tatanong ko pa sana. Hindi ka na. Pwede ka naman. Saan tayo mag-give na lang? Ha? Huwag ka na ba ito? Kanina pa yan. Nakabaksin ka na po. Ha? Tapos ka. Ang sarap yung scoop ko. Pag gumakamili ka, gumuscoop ka. Hindi ka din. Sige ka lang muna ako. Okay lang magpahawakan na. Sure. Bumaba pa kita. So bawal ka naman. Wala. Pwede ka na ba? Sige na. Sige. Relax lang. Del, mag-vaccine na rin ako. Rest lang, ma'am. Okay pa. Imamas ko na. Thank you. Exact 9:30 a.m. I got my vaccine, sinuvac. So, pupunta naman tayo sa step 3. Post-vaccination monitoring. Check ka na. Pop-up na tayo. Break off yan. Visual dito niya, ma'am. So, sa post-vaccination, i-vital sign ka ulit. Tingnan natin kung nagkaroon ng high BP. So ngayon, for monitoring na ako.
mamonitor ako for 30 minutes. Any side effect after vaccination, and I hope hindi siya malala yung side effect sa akin. Kasi mabaga side effect, good din naman. Ibig sabihin is tumalab ang vaccine. Let's wait for 30 minutes. So, exactly mga 10 a.m. Tapos ng aking post monitoring.